ilipat yung mga appliances dito lahat. Kasi nyo dun. Parang hindi na. May wire pa. Tumulo, may tulo. Talagang magkakaganyan. Kahit hardest ito. Basta pag pupunta ko sa site na mag-swimming kasi baka lalong ano Nyo kagkagawa pa ilang pwede na. Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. Andito po tayo sa ano na to? Dahil dito na tayo mga boss sa mga dami ng project natin. Sa ano po to mga boss, sa Palimbo kami ng Tarlac project. So andito si Buddy Noli. So ayusin niya yung ano, titingnan yung mga gagawing modular cabinet. Silang dalawa kasi di ano, badges yung nakatoka dyan sa mga modular natin. Okay. So ayan mga boss, dito na tayo. Ito po yung katuloy ng vlog natin kanina. So para hindi masyadong mahaba, ayan, ano ko na, pinaghiwalay ko na yung video natin kanina at saka ngayon. Ay, shoutout kay Ma'am Telma de la Cruz Pastor. So ito pa yung bahay niya. So update po natin. Tapos ayun pala, meron tayong nakalimutan. May bibigay tayong skimming blade dito. In-order natin sa Lazada para sa skim coat. So itong skimming blade, ayan, so tag-isang ano sila kasi, tag-isang set sila ni 1, 2, 3 1, 2, 3. So yung tag-isang set sila ni Ricky. Ginagamit ito sa skim coat. So yung iba haredelang bakal, yung iba naman paleta. So itong skim coat, ay itong skimming blade, bago lang kasi ito. So hindi pa alam ng mga iba kung saan ginagamit ito. Skimming blade, syempre sa skim coat. So may tumutulo po doon. Pabuksan po natin yan mamaya. Ito, nag-skim coat to sila rito. Oh, ba't may mga appliances dito? Ilagay nyo, ilipat yung mga appliances dito lahat. Yung dito, hindi kasha. Yung? Yung hindi kasha. Ito lang lahat yung applied. Basta ano, yung mga andon, ano ba yung mga kama na yon? Lagay nyo na rito. Para hindi madumihan. Lahat-lahat. O, bet ito, bet nandito ito. Ito. Bet na nakarating dito yan. Yung mga drawing. Ito. Sino naglagay dyan? Pinag-computan din ito yung kanina. O, ipasok yan. Ayaw kong naalikabukan yan dahil finish na yan. Ha, nakakaya doon sa may-ari ng bahay. Lahat ng mga gamit, ilagay nyo doon. Hindi ano. Tapos kumuha ka ba ng ano, clean wrap? Hindi. Hindi pa din. Sabi ko kumuha ka. Nalimutan ko. Yeah, ito lang yung binabantayan mo. Ako, ang dami-dami kong binabantayan. Naasikaso ko pa. Ilagay nyo to dun sa ano, no? Doon sa kwarto. Huwag ano, para hindi malikabukan. Pati dyan, meron pa dyan double. Saan? Dyan. O, lagay nyo rin sa ano, kwarto yun. Madudumihan yan pag dyan lang yan. Lagay muna sa ano, isang kwarto. Biligyan na yung ano? Yung susi. Dito meron akong tray. O ito, panibagong ano.
O baka masyadong makapal ang gawin ninyo ha. Manipis lang kasi finish na to. Okay, lumiliwanag na. So ikakabit na rin ni Pato. Nasaan na si Pato? Wala pa? Si Pato, pumasok yung electrician dati natin. So yun yung magkakabit ng mga ilaw dito. Pin light, strip light. So yung electrician kasi nila madam, ang gusto nila kami daw maglagay. Hindi naman kami naglalagay ng mga ilaw na ganyan. Yung electrician talaga namin yung tagalagay. Ayaw namin kasi may nakuryente na po kasi sa amin nun, kaya iniiwasan ko talaga. Gusto ko yung mga tungkol sa mga electrical, dapat yung mga electrician talaga dapat yung maglagay kahit gumawa. Hindi yung basta-bastang tao na lang yung maglalagay dyan. So kaya electrician din yung kinuha ko na maglalagay ng mga ilaw natin dito. So kompleto na, ang wala pa dito yung mga center light na lang. Tapos ito yung mga in order ni madam na mga furniture. So papalipat natin ito doon sa kabilang room. Papalipat natin yan. So lagay muna natin dito. Tapos saka na nating ilabas pag ito na yung pipinturahan. Jar, ilagay mo lahat dito yung mga gamit No. Lahat ng mga gamit ilagay mo dito, ayusin ninyo. Lahat ng gamit ilagay nyo rito. Para hindi pati yung mga yun, ilagay nyo lang dito para hindi madumihan. Kasi malinis na yung mga yan pagka-share nyo doon para hindi madumihan. Mamahalin pa naman yan. Tignan nyo, kulay gold kulay gold yung mga pintura nya dito. So dito nagplat pa lang po sila, flat latex. So maraming skim coat ito na magagamit skim coat. So babatakan kasi natin ng skim coat lahat yan. Pati dito malalagyan din yan. Lahat. Basta loob at labas may batak ng skim coat yan. Bago tayo mag primer. Para smooth. Tapos yung magiging kulay ng kornisa natin dito, gold. Lahat ng kornisa gold. Pati yung natin dito, yung baseboard, gold din yan. Pero kahit last na po natin gagawin yun, yung dito sa baseboard. Last na po natin gagawin. Okay. So dito hindi pa natin nilagay yung mga tubular dito na ilalagay para hindi madumihan. Saka na lang natin ilalagay yon pag nakapagpintura na tayo. Tapos dito, ito yung isang ayusin natin dito. Itong tubo-tulo dito, pabuksan natin ito. Pabuksan natin yan para matignan kung ano pa yung i-repair natin dito. Tapos meron pa dito. Meron pa yata rito. Pabuksan natin yan. So yan lang, nakapagmasilya na tayo. No choice. So sabi naman ni madam, i-charge yun na lang kami, sabi niya. Ngayon wala naman magre-repair sa atin dito kasi ito puro pang finishing talaga itong mga to So wala namang latero dyan. Tsaka mga mason wala rin kasi roof deck yung taas niyan. So ayan, papabuksan natin. Yan, papalipat po natin yung mga Ipaalala mo yung pambalot balutin natin lahat yan. Papalipat natin lahat ng gamit nun. Mahirap na. Switch mo. Sige. Buksan mo. Okay. Sige pa. Buksan nyo. Agi pa. Okay. Yung pin light. Okay. So ayan, nagkakabit na po sila rito. Gumaganda na yung bahay. Wala pang ilaw. Sige. Tuloy yun. Baba nyo na yung breaker. Ay, mamay konti. Magagawa lang ko ng reels. Hindi,
agarado pa reels. So ayan, lilipat po nila yung mga gamit, mga bed frame kasi ito mga boss eh. So mas maganda sana kung diniliver nila, may supot na to. May supot na sana yung clean wrap para alam nilang may nagtatrabaho rito, hindi madumihan yung gawa nila. Eh kahit doon sa oy magwalis kayo rito na. Mayroon bang walis dito? Magwalis kayo rito pag bago kayo umuwi. Maglinis kayo. So ito yung binili natin sa Maxiwood, no? Meron na siyang ano. Di ba? Di mas madaling maglipat ng mga ano, ng scaffolding. Tapos may lock din po yan. Ilalak yan para hindi ano, hindi lumipat. So bibili pa tayo ng mga ganyan pag may mga project tayo na katulad na ganito. May mga tiles na. Okay. So yan lang yung update dito sa Palimbo. So medyo magulo pa ngayon kasi ang daming gamit. Palipat natin mga gamit. So dapat may secure ito para hindi madumihan. Mahirap na kung ano natin tayo makasira. Palipat muna natin yan. So balik tayo rito sa susunod na araw. So ito, hanap pa tayo ng gagawa rito. Kasi silang karolan may mga ano na eh, may mga ginagawa na. So titingnan ko kung meron siya makukuha na gagawa dito. Magre-repair ng mga tumutulo. Ayan, kahit hardiplex. So pag tumulo, may tulo, talagang magkakaganyan. Kahit hardiplex pa yan, kahit gypsum board pa yan. Ang mahirap dito sa hardiplex, ang hirap mag-repair na ito. Hindi gaya ng gypsum board. Kahit dito mo lang tabasin, okay na. Ito talagang tatanggalin mo lahat yan. Tapos tingnan natin kung may babalik natin. Kasi pag tumagal kasi yan, lulutong. Pag malutong na, ay mahirap nang ibalik. Bili ka ng bago. Hindi gaya ng gypsum board. I-square mo lang ganyan. Titignan mo kung saan tumutulo. Ayusin. Tapos kuha ka ng board. Salpak mo, masilya, okay na. So ito, mas mahirap i-repair itong hardiplex. Kaya sabi nila, mas maganda daw ang hardiplex. So yung mga ano, sinaunang tao, hindi alam yung kaganda ng hardiplex tsaka gypsum board. Okay, so tsaka importante, ang importante kasi dito, hindi naman doon sa sa kisame natin. Doon sa bubong, yan ang dapat ang walang tulo, hindi dito sa may kisame o kaya roof deck. So kahit anong ganda ng kisame mo, kung may tumutulo dyan sa roof deck mo kaya sa bubong mo, ay walang silbi yung kisame natin. So dapat doon talagang wag niyong sisihin yung kisame. So sa bubong o kaya roof deck ang may problema, hindi kisame mga boss. Yan, palipat ko muna para hindi madumihan. Kapan ang tatalay? Matak si Consil. Okay, so tara. Shoutout kay Ma'am Telma de la Cruz Pastor. So may lakad din si Bandinoli, pati si Buddy Jess. Kanya-kanyang lakad kami ngayon. Dati magkakasama kami. Dahil sa dami nating project, dami nating asikasuhin, kailangan naming maghiwa-hiwalay. So kanya-kanya muna tayo ng pasyal. So pasyal naman tayo sa Bayangbang, Pangasinan Project. Ayan, shoutout kay Ma'am Christine Ferrer Vidania. Ayan po ang pupunta natin. Let's go! Living life, every day, late at night, not okay. All I want
and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. Okay, dito na tayo. Dito na tayo sa Countryside Bayambang Pangasinan project. So update ko naman natin yung project natin dito. So dati skisan nila, tapos spandrel ngayon, pati pintura na. Pintura pati sa labas at loob ng bahay. So dinala rin natin yung isang skimming blade dito para dito. Okay. Okay. Blackie. Blackie. Oh, dagdag. Dagdag persa. Dagdag. I-skimin nyo na rin yan. Sama na guys. Oh, sama nyo na. Siyempre, itong mga to, dapat yung mga gagawa dito, yung mga pinturan nyo na rin ito. Grabe yung palitada rito mga boss. Kung alam nyo lang, makikita nyo ng personal, alon-alon. Ayan o. Gumagano siya o. Pati dito, alon-alon. Pati dito, alon-alon din. Alon-alon pa yung pag-alon niya. So, yan ang mahirap. So, hindi naman natin pwedeng habulin ng masilya. Yari tayo. Pag nasobra mo itong kapal ng masilya, magbabakbak din yung skin coat natin. So, nasa 3mm lang kasi yung dapat kapal yan, yung mga skin coat natin. So, hanggang 3mm lang. Ayan ang medyo matrabaho. Ito, ang ganda na okay na rito. Napinturahan na. Ito, mag-haspe pa tayo rito. Haspe. At least gumanda-ganda naman. Lalo na pag natapos ito, magkakaroon na siya ng ganda. So, mas maganda pa sa kung maganda yung pagkakapalitada. Palitada tsaka sinta. So, pag sa una pa lang, mali na. Dire-diretso na yan. Mali na rin, pati yung finishing. Mahirap pang habulin yung mali. Well, kape po tayo mga boss. So, primer. So, haspian pa to. Pati yung banda dyan, haspian pa. So, ito pa yung mga last na ginawa nila rito. Spandrel. So okay na. Nakapag-spandrel na rin dito. Tapos hardiplex po to.
Hardiplex. Ayan, Hardiplex din po ito. Tapos dito Hardiplex po yan. Dito gypsum board, ito Hardiplex. So yung mga maring mabasa, yun ang nilagyan natin ng Hardiplex. Tapos ito po yung spandrel dito sa labas. So mapapansin nyo wala siyang gutter. So flashing lang dito. Pati dito wala po siyang gutter dito. Flashing lang po yung nilagay nila. So yan. Tingnan natin dito sa kabila. So skim coat muna sila yung ngayon. So pagkatapos may skim coatan nito, ano pa to mga boss, dilihain pa nila. Tapos pintura na po tayo, primer. So dito tapos na, nakapag primer na sila rito. Kaya lang kung ano, kulang pa yung primer po nila, kurang pa. Okay, semi gloss yung para doon sa cornisa, tapos flat latex dito, tapos may kulay pa dyan, lamp black ng Davis, kukulay natin dyan. Tapos dito ano po to, skim coatan din natin ito. So dito hindi naka-level, so papalitan, ayusin natin to. So hindi na naka-level yung ano natin dito, hindi naka-level yung kisame. So tatanggalin yan, babaklasin, papalitan, ayusin. So yung mga nakikita natin, so yun lang naman titignan ko dito. Yung titignan ko yung mga mali, yun lang naman titignan ko. Yung mga tama, syempre hindi ko na kailangan pakilaman yun kasi tama na eh. So basta pag pupunta ko sa site, yung mga mali lang titignan ko. Yan, para quality control. So pag inayan mo kasi yan na ganyan, syempre magiging tama na yan, tama na habang buhay. Kaya dapat i-correct natin yung mga mali, para alam nila yung mga maling mga maling dapat hindi ginagawa. So ayan, nire-repair na po ni Ricky yung ano natin dito, yung kisame. Oh, ayos ah. Wala ka lang save sa pag-isa. Okay. Okay, so tara na. Sige, talaga. Okay. Hi, shoutout kay Ma'am Christine Ferrer Bidanya. Ayan. Yan, shoutout din kay Sir Lamberto dito sa kabilang bahay. So tara na, uwi na tayo. May pupuntan pa tayo mamaya pala. Iatid natin si Josan sa resort. Ayaw payagan sana ni mama niya na mag-swimming kasi natatakot yung mama niya baka malunod. Eh sabi ko naman, ano na yan, college na yung anak mo, hindi na bata. Sabi ko alam niya na yung ginagawa niya. So dapat maano rin niya na may experience naman niya na pumunta sa mga ganong activities nilang magkakaibigan. Meron na kung masyado nating higpitan. So tara, suportahan na lang natin. Let's go. A few moments later. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. Bahay na tayo. Ayun, tapos ulit yung lakad natin sa isang araw. Oh, balik ba yan? Chocolate. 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 Kasi ati may kasama ni Josam na pumunta sa
sa France. Babalik na nila sa kahapon pala. Kahapon sila bumalik. Ay, kagabi? Hindi, kahapon. Alas 2, di ba? Oo, pero gabi na kami dumating yan. Basta kami lumapag. Aray. Automatic. Ay, saray. Kape. Kamusta rin si tatay? Andun pa rin, may pinatawag nga yung manghihilot at magpapahilot. Sino manghihilot? Yung manghilot kay nanay no. Pwede ba yung arthritis yata yun? Pwede bang hilutin yun? Ewan ko lang. Arthritis yun, di ba? Sabi ng doktor. Hindi naman yata inahilot yung arthritis eh. Baka lalong lumala. Ayan mga bonsai natin oh. Ganda. Ito nakabawi na. Akala ko mamatay na. May insekto kasi na dumapo rito eh. Buti nakakabawi siya ngayon. Paborito ko pa naman to. Lagundi. Ganda oh. Daming mga bonsai. Ang ganda na rin to. Dalawa kami ni Mrs. kumuha na ito eh. Sa bukid. Yung bayaw ko tsaka yung kapatid ko. Sabi yung pangalawa sa bunsong babae. Dinala nila si tatay. Kasi hindi makalakad. Parang stroke yung niya eh. Pero sabi sa yung sugar daw tumaas. Ayan. Yung si Aldo napapasama pa ba? Hindi na. Nung Lunes, si Aldo na lang. Naisip namin agad eh. Kasi na mag-dialysis na Aldo yung sa kagkadwanan ng tatay. Yung kagkadwaan pa ilang, ginana kayo pa ilang. May burang itatay. Jay. Itsa. Kaya dapat Go. ay inaibanda kay kuma. Kwa, pag isban na napanat yung ato sa dabay halaot. Agririyaw. Na paibda bita, igid bita. Aji, kajay ko maanagaya. Yan. Aji pagtadaran na kajay ne. Yan. Baston. Madi aji kajay ne. Yan ka dyan. Parang square? Oo. Kaya yung mapwera sa'yo, hindi ko ng gano'n. Baka sa 2,000 years later. ayun no. Ito yung so dito tayo sa bubonsay kanina natin si Josam. Ito yung private resort. Hindi lang masyado makita. May ilaw. Ganda lang ng garden no. Hello. Hi. Happy birthday. Happy birthday. Ginamit po muna namin si Joseph. Nakakulit. Ibalik na eh. Ibalik namin lala. Mga kaibigan ni Joseph, mga boss. Ay, plan. Ay, plan. Hello, plan. Hello, plan. Ito kasi Tito eh. Sinabi Joseph, si Tito. Parang magmukbang po tayo. Sinirap lang namin. Magandang view. Ganda po. Maganda po dito pag may sunset pa. Kung saan saan kami nakakarating. Doon na sa malayo. Naligaw kami. Joseph. Ganda oh. Naka Bermuda grass. Hi vlog. Kayo lang. Ayan. Hi guys. Famous na ako bukas. Famous na ako po. Wait nyo kami sa pamilya ko dyan. Binabati ko kayo. Artist na ako. Wait nyo kami sa Sikat na ako. Yung pavilion nila. King Crab po. Ganda. Karag! With. Dala mo din. Pwede no? Oh.
Pwede yata, pwedeng matulog dyan. Pwede rin yata mag-tent, oh. Nag-tent sila. Ayan, nag-tent sila. Ah, pwede rin na rito. Oo, ganda. Bisita kami sa bahay. Iniwan lang namin. Oo. Natid kami si Joseph. Mga pinsan niya doon, kadadating kanina. Dito doon na lang sa birthday. Ano? Madami yata pagkain. Eh, pasyal lang kayo dun pag gusto ninyo. Sabi nyo lang kay Josam. Joseph, mga Tara na nga. Oh, tara na. Sige ah. Sige, ingat kayo ah. Oh, wag kayong magano. Ah. Yung pera yan. Walang. Upuan, no? Ah, thank you pa. Sige. Ingat kayo ha. Sige ah. Ingat din po tita. Sige. Bahala lang kayo kay Josam ah. Bilyaran din. Bigyan mo sila lang ano? Ano ba? Sticker. Basta ka na. Uwi na tayo. Hindi na tayo. Ano itong ano? Ano? Coffee tea. Coffee tea. Ayan, yung pangalan nasa loob. Ah. Oo, sige. Ingat kayo ha. Pwedeng lumabas dito, no? Ah, sige. So, tara.